Sino ba naman sa atin ang hindi nakakakilala kay Jollibee mga kasangkay? Mula pagkabata hanggang ngayon ay isa pa din to sa binabalik-balikan nating fast food restaurant. At kapag Jollibee na ang pinag-uusapan ay hindi na mawawala ang kanilang mga sikat na mascot na pinangungunahan syempre ni Jollibee kasama sila Hetty, Popo, Yum at Twirly. Pero ano nga ba ang kwento sa likod ng mga Jollibee mascots? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kasaysayan ng mga mascot ng Jollibee at kung sinong mga mascot ang nawala na at hindi na natin ngayon nakikita. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Nagawan ko na ng video ang kasaysayan ng Jollibee mga kasangkay. Pero para sa mga hindi pa nakakapanood ay pag-usapan na din natin ng mabilisan ang naging simula ng kilalang fast food chain. 1975 pa nagsimula ang Jollibee nang maisipang magbukas ni Tony Tan Kak Chong ng dalawang Magnolia Ice Cream Parlor sa Cubao at Quiapo. At dahil hindi naman araw-araw kumakain ng ice cream ang mga tao ay naisip ni Tan Kak Chong na magtinda na din ng mga fries, sandwich at ang magiging mabenta sa kanilang tindahan na hamburger. Makalipas ang 3 taon noong 1978 ay binitawan na nila ang ice cream parlor at nag-focus na lang sa mas mabebenta nilang produkto na hamburger, french fries at spaghetti. At para sa pangalan ng fast food restaurant ay naisip ni Tan Kak Chong ang Jollibee na di katagalan ay papalitan ng mas kilala na nating Jollibee. Dahil sa naranasang tagumpay ng Jollibee ay naisipan ni Tan Kak Chong na kunin ang management consultant na si Manuel Lumba para tulungan siyang mas mapalaki pa ang brand. At isa nga sa papalitan ni Lumba ay ang pangalan ng Jollibee na ayon sa kanya ay hindi madaling matandaan ng mga Pinoy. Kaya binago niya ang pangalan na mula sa Jollibee ay ginawa niyang Jollibee na katunog ng salitang Jollibee o masayahing bubuyog. Alam din ni Lumba na para mas matandaan ng mga tao ay kailangan ng Jollibee ng icon o imahe na magre-representa sa brand. At napagdesisyonan nga niya at ni Tan Kak Chong ang isang mascot ng nakangiting bubuyog na nire-representa ang mga Pinoy na masisipag at masayahin. Para sa disenyo ay kumuha ng inspirasyon si Lumba sa mga comic books, sa mga sikat na Disney characters gaya ni Mickey Mouse at pati na din kay Ronald McDonald. At dito niya na nga magagawa ang disenyo ng isang bubuyog na dinagdagan niya ng chef's hat, pulang jacket at gaya ng mga sikat na Disney characters ay nilagyan niya din ng puting gloves. Hindi man kasing cute ng kilala na natin ngayong mascot ay epektibo pa rin ang orihinal na disenyo ni Lumba. At noon ngang 1978 nang unang lumabas ang Malawaiter at chef na bubuyog na mascot ng Jollibee na itinampok sa print ad na nilabas ng kumpanya para sa Yum Burger. Hindi man kilala ang artist na si Willie Villano, ang gawa niya na ata ang pinakasikat at pinakamamahal na mascot sa bansa. Si Villano ay nakapag-aral ng Fine Arts at Advertising sa University of Santo Tomas o UST. At bagamat hindi niya natapos ang kurso ay nakapagtrabaho pa din siya sa linya ng advertising at naging kliyente ang ilang mga kilalang kumpanya sa bansa gaya ng Ayala Corporation, Makati Commercial Center, Makati Supermarket, Unimart, RC Cola at marami pang iba. Noong late 70s nang kunin siya ng dating katrabaho na si Toots Perez na noon ay nagtatrabaho sa Jollibee at naghahanap ng artist para sa gagawing pag-update sa logo at mascot ng brand. Nais ni Tan Kak Chong na mas makuha ng Jollibee ang atensyon ng mga kabataan. At para magawa yon ay kailangan nilang mag-focus sa pagiging jolly ng bee mascot.
Bagamat nahirapan sa umpisa ay naniwala si Villano na kaya niyang gawin ang hinahanap ni Tan Kak-chong. Pinag-aralan niya kung paano iginuguhit ng Disney ang kanilang mga karakter at inobserbahan niya din ang kilos ng mga totoong bubuyog. Bumisita din siya sa isang elementary school para kunin ang opinyon ng mga kabataan sa gawa niya. At dito niya nga malalaman na gusto ng mga bata ang kulay pula, kaya nagdesisyon siya na tanggalin na ang kulay na green sa lumang disenyo at gawing pula ang dominanteng kulay sa bagong disenyo ng mascot. Ang mga bata din ang pinapili niya ng font na babagay sa bagong Jollibee logo. At dito na nga magagawa ni Villano ang lumilipad na bubuyog na may dalang burger at nakataas ang hintuturo sa kabilang kamay na tila nagsasabing ito ang #1 burger sa bansa. Mas naging kaakit-akit nga sa mga bata ang bagong disenyo ng mascot na mas maganda ang ngiti, mas bilugan ang pisngi at mukhang palakaibigan. At ito din yung simula na opisyal na nilang pinangalanan ang bubuyog na mascot bilang si Jollibee. Sa pagtatapos ng 1970s ay magpapatuloy pa ang tagumpay at paglaki ng Jollibee. At noon ngang 1980s nang simula na ng kumpanya ang paggamit ng mga live mascot o yung mga gumagalaw na mascot. Pero alam nyo ba mga kasangkay na hindi si Jollibee ang kauna-unahang live mascot ng brand? Ang unang live mascot na ginawa ng kumpanya noong 1980 ay si Mr. Yum na nirerepresenta ang pangunahing produkto ng Jollibee na Yum Burger. Ang mascot ay naka-Amerikana at may suot na bowler hat na kakorte ng Yum Burger. Sisikat si Mr. Yum hindi lang sa mga bata, kundi pati na din sa mga matatanda dahil sa pagiging charismatic at masayahin nito. At sa paglipas nga ng panahon ay marami na ring nagbago sa disenyo ni Mr. Yum. Noong 2008 ay pinalitan ang disenyo ng mascot na mula sa formal na forma nito hanggang sa mas cool at techy na forma nito ngayon. Pinalitan din nila ang pangalan nito na mula sa Mr. Yum ay kilala na ngayon bilang si Yum, ang kauna-unahan at sikat na burger mascot ng Jollibee. Kayo ba mga kasangkay, anong disenyo ni Mr. Yum ang mas gusto nyo? Yung original ba o yung mas bago nitong version ngayon? Paki-share naman sa comment section sa baba. Siguradong pamilyar ang karamihan sa atin sa 5 sikat na mascot ng Jollibee. Andyan syempre yung sikat na si Jollibee, ang bidang mascot ng brand na kahit sa ang birthday party siguro magpunta ay pagkakaguluhan hindi lang ng mga bata kundi pati na din ng matatanda na lumaki na sa Jollibee. Sino ba naman ang hindi matutuwa sa masayahin at parang masarap yakapin na mascot na kayang-kaya ding sabayan ang mga usong sayaw ngayon? Unang ipinakilala si Jollibee noong 1980 na kasabayan lang ng original na mascot ni Mr. Yum. Pero naitanong nyo na din ba dati mga kasangkay kung anong pagkain ang nirerepresenta ni Jollibee? Well, hindi gaya ng ibang mga kaibigan niyang mascot, si Jollibee ay walang nirerepresentang pagkain dahil siya mismo ang pangunahing mascot ng brand. Pero ayon sa founder nito na si Tony Tan Kak-chong ay inihahalin tulad niya daw ang mascot sa mga manggagawang Pinoy na masipag at bagamat laging busy ay nakukuha pa ring ngumiti. Maliban kay Jollibee ay nirerepresenta na ng ibang mascot ng brand ang mga pagkain na binibenta nito. 1980 nga nang una nilang ipinakilala si Mr. Yum na noong 2008 ay nakilala na lang bilang si Yum, ang mascot para sa Yum Burger. 1984 naman lumabas ang sikat na Jolly Spaghetti mascot na si Hetty na laging kapartner ni Jollibee at nakilala dahil sa kulot nitong buhok na parang noodles ng spaghetti. Pero kung kakaiba ang buhok ni Hetty ay mas kakaiba ang kasabayan nito na si Popo na gawa naman sa french fries ang buhok. At gaya ni Mr. Yum ay mapapalitan din ang disenyo ni Popo noong 2008 na tatanggalin na ang cardboard holder sa ulo at papalitan ng normal na cap. Si Twirly naman ang masasabi nating pinakabatang mascot ng Jollibee na ipinakilala noong 1988 kasabayan ng paglo-launch ng produktong kinakatawan nito, ang Sundae Twirl. Kayo ba mga kasangkay? Sino sa 5 mascot ng Jollibee ang paborito nyo? Paki-share naman sa comment section sa baba. Sisikat ang mga Jollibee mascot na laging magiging laman hindi lang ng mga kiddie parties kundi maging ng mga corporate events, school tour, lumalabas din sa mga commercial at magkakaroon pa ng iba't ibang merchandise at syempre ang sarili nilang TV show, ang Jolly Town.
Jolly Town, tara! Kasabay ng pagdiriwang ng kanilang ika-30 anibersaryo noong 2008 ay naglabas ang Jollibee ng weekly children's TV show na itinatampok ang 5 sikat na mascot ng brand. Unang umere sa GMA7, ang show na pinamagatang Jolly Town ay nakasentro sa malaki at makulay na Jolly Town kung saan kasama ng mga bata si Jollibee at ang iba pa nitong kaibigang mascot. Ayon sa Jollibee, maliban sa brand awareness, isa din sa pangunahing layunin ng programa ay ang maituro sa mga kabataan ang mga tradisyonal na katangian at ugaling Pinoy. Tatagal ng 3 season ang Jolly Town sa GMA7 bago ito lumipat sa ABS-CBN para sa ika-4 at ika-5 nitong season. Magbabalik ang programa sa GMA bilang The Jolly Town Kids Show noong July 20, 2013. Ito na din ang magiging huling season ng programa na nagtapos noong October 12, 2013. Magiging matagumpay ang Jolly Town na magwawagi ng iba't ibang parangal sa larangan ng advertising at television. Nagwagi ito noong 2009 bilang Best Integrated Media Campaign sa Asia Pacific Tambuli Awards at sa Araw Value Awards. Na-nominate din ang show noong 2014 bilang Best Children's Show sa 28pm PC Star Awards for Television. Pero kung may masaya at makulay na Jolly Town, alam nyo ba na mayroon ding horror game ang Jollibee mga kasangkay? Marahil ay nakita nyo na sa internet ang mga nakakatakot na itsura ng mga Jollibee mascot. Dahil to sa sumikat na fan game na nakabase sa horror video game na Five Nights at Freddy's o FNAF. Tinawag na Jolly at Jollibees, ang mga serye ng laro ay ginawa ng Pinoy YouTuber at programmer na si Ivan Gonzalez o mas kilala online bilang si Ivan G at unang inilabas noong 2016. Pero noong 2020 ay tinanggal ni Ivan G ang Phase 1 at Phase 2 ng larong Jollibees. Ayon sa mga kwento ay inutusan daw siya ng Jollibee Foods Corporation o JFC na tanggalin ang mga nakakatakot na laro dahil sa pagsira sa imahe ng kumpanya at paggamit ng mga copyrighted content. Sa mga batang Jollibee dyan na lumaki noong 2000s, napapanood nyo din ba yung Jolly Town dati? Anong season ang pinakapaborito nyo? O baka naman nasubukan nyo ding laruin yung mga horror video game ng Jollibee. Tingin nyo ba ay tama lang na pinatanggal ang mga nakakatakot na laro tungkol kay Jollibee? Paki-share naman sa comment section sa baba. Kilala ang Jollibee na may 5 mascot, pero sa totoo niyan mga kasangkay ay 9 na ang naging mascot ng Jollibee. Sa kasamaang palad ay kailangan ng mamaalam ng iba sa kanila dahil na din sa mga pagbabago sa produkto ng kumpanya. Sino-sino nga ba ang mga nawalang mascot ng Jollibee? Una sa listahan ay ang mascot ng paborito nating Chicken Joy, si Chiki o kilala din na Miss Chiki. 1983 nang ipakilala ang puting manok na mascot at nang nawala na nga ito sa eksena ay naging biro-biroan na lumipat na to sa KFC. Dahil nga naman sa pagkakapareho ni Chiki, hindi lang sa itsura, kundi pati na din sa pangalan ng chicken mascot ng KFC na si Chiki. Kasabayan ni Chiki ang malabalerinang baka na si Lady Moo. Ang mascot na to daw ang kumakatawan sa mga beef na ginagamit para sa mga burger ng Jollibee at nagre-representa din sa mga produktong milkshake ng brand. 1985 naman ipinakilala ng Jollibee si Miko, yung naka-jumper na mascot at nakasuot ng milkshake cup sa ulo. Gaya ni Lady Moo ay kinakatawan din ni Miko ang produktong milkshake. Pero sa kasamaang palad nga ay sabay-sabay na nawala sa eksena sila Chiki, Lady Moo at Miko noong mid-90s. Ang pinakahuling mascot na matagal din nating hindi nakita ay ang boksingerong si Champ na ipinakilala ng Jollibee noong 1984. Iniretiro ng kumpanya ang mascot noong 2004. Pero hindi gaya ng ibang forgotten mascot na tuluyan ng nawala ay muli pang nakabalik si Champ kasabay ng pagbabalik ng Jollibee Champ Burger noong 2020. Muli nga uli nating nakita si Champ na may bago pang disenyo at ka-video call ang mga tropang mascot at nakapagpa-picture pa para sa New Year's greetings ng Jollibee ngayong taon. Well, nawala man ng iba ay siguradong hindi na mawawala sa mga ala-ala ng kabataan natin ang mga naging mascot ng Jollibee na hanggang ngayon ay patuloy na naghahatid ng saya at masasarap na pagkain sa mga kabataang Pilipino.
Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng mga Jollibee mascot? Sino sa mga nawalang mascot ng Jollibee ang namimiss nyo na at gusto nyong bumalik balang araw? Pakishare naman yung mga kwentong Jollibee mascot ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.